Ito. Tapos alisin na natin yung mga tornilyo. Dito po mag-uumpisa yung secret project ni Maria. Kaluti. Bulbul nagot. Kaluti. Bulbul nagot. Ang bulbul dito. Jenny, may ikat na magandang umaga. Kahapon pumunta kami sa IKEA. May mga nabili kami. Kaya bubuksan na natin yung mga nabili. Ito yung mga pillowcase para sa aming couch. Kasi itong mga pillowcase namin, ang ano na, parang lupay-pay na. Lumang-luma na. Oo, lumang-luma. Titignan natin ito. Bago ba yan? Yung material niyan? Hindi. Parehas din. Iba. Iba yung material. Yung material noon parang polyester ata. Yan. Ang tawag. Ano yan? Ito, feather. Ayun talagang feather ng ano yan? Oo. Feather yan. Kasi kung feather, kung iganon, mas mag-ano siya, magbula ba? Mag-shape. Kaya sabi namin, try na natin yung magbula. Kailangan i-ano pa. Oo. Naka-ano kasi, nakasil. Kaya kung may hangin na, mag-ano na siya. Parang tignan mo, mag-ano. Okay. Maganda yung shape ba? Parang nag-a-adjust sa ano? Oo. Tapos sa case. Mag-blow. Parang gano'n. Mag-blow in the dark. Hindi yung kagaya nun na nagkaganon na Yeah. Tapos mapitpit. mapitpit. Yan. I-ano ko lang ito. Hayaan ko na yan. Kahit hayaan mo na yan. It-cut ko lang, Jekwa. Ito'y sama. Tapno amok. Kasi washable pa kasi ito eh. 60 degrees. Nandyan yung ano niya kung... Ang maganda. Okay. Kung ilang degrees nakasulat dyan. Tama ba ako? Oo. O, tama Duck feathers pala. Ano? Duck feathers? Oo. 100% duck feather yung feeling. Oh. Tapos itong ano. Kaya pala medyo mas mahal, no? Ng konti. Ewan ko. Saan yung resibo? Hindi ko alam kung nasa mga pero mas mahal ito. Kaysa yung ganun. Yung ganun. Oo. I-cut ko lang hanggang ito eh. Oo. Tapno, amutayote. So, tapos, 4 yung kinuha namin na ganito. 4. Okay. Ang laki, 50 by 50 centimeters ito. Parang mas malaki yung ganyan kasi yung mga yun, no? Meron kami ring maliliit. Pero, ewan ko. Masyadong maliit. Ito lang muna. Kasi nga ata yung 4, ano? Okay na yung 4 mo na. Anong gagawin natin dun sa luma? Hayaan mo na dyan. Paglaruan. Kasi si Liam, kung naglalaro, ginagamit yung mga pillow, inaano dito, tapos naglalaro siya ng ano-ano. Yun na lang ang gagamitin niya ng paglaro. Yung mga magaganda, sabihin namin na hindi na niya Gamitin, pang-deko. Oo, pang-deko lang. Kasi sayang naman siya. So mga kaibigan, pag napanood nyo po yung top secret na video ni Maria, yung mga may nasabi na po siya po doon na secret project niya po. So dito po mag-uumpisa yung secret project ni Maria, no? Konti lang naman. Isa-isahin po niya na ano, na palitan yung mga decoration, yung mga ano bang gusto mong mapalitan? Yung mga luma na, o di ba? Oo. So ito yung umpisa mga kaibigan ng top secret project. O di ba? Binuking ko na. Tapos may nabili pa kaming Pillowcase. Pillowcase ng mga pillow na ito. Ano yung pillow ng Tagalog? Unan. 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 Pungan, hindi Ilocano. Pungan di Ilocano na ito. Unan pala. Ay apaw. May nabili kami na Oh.
Ano bang kulay niyan? Gold ba yan o yellow? Anong nakasulat doon sa ano? Parang yellow? Gold. Walang nakalagay. Walang nakalagay, basta ano lang, no? Okay. 30 degrees lang dito. May nabili kaming dalawa. Yung yellow. Nagkaluti. Bulbul naman. Bulbul naman. Ang nga bulbul dito. Jenny, may ikat na. Dot-dot, han nga bulbul. Di bulbul ka. Amo na niya ti bulbul. Ano yan, bulbul eh? Mga kaibigan, i-comment nyo yung ano, kung ano yung bulbul. Kasi hindi niya alam. Di ba, Jake? Wala ito, Jake. Kas lang nga rong bumuar. Ito eh. Pero hindi bulbul. Dot-dot. Dot-dot, darod. Hindi nagado. Oh my goodness. Ano ito, Bulbul. Aso. Oh, yan. Nagbi-video rin si Liam sa sirang cellphone. Ayan. Sige. Tapos ito, may Blue. Blue. Mo siya kung afat sigrat mo pa ito eh. Oh. Mga kaibigan, pasensya na kayo sa ano sa sa background kasi ang gulo-gulo. Oh, diba? Nakakalat lahat. May blue, di ba parang bagay? Uy, blue. Oh. Yellow tsaka blue. Ito kasi linagay natin dun sa ano. Fabric nito, oh, parang ganun. Iba yung ano niya, yung tela. Tapos yan naman. ito, ganun naman. Yung kumikintab, parang kumikintab, no? Parang smooth siya. Tapos, may isa pa. Yan ang kursunada ko talaga. Yan ang kursunada ni Jeff. Ang kursunada ko talaga yung may mga art. Yan ang talagang... Yung diba? tela nito, parehas rin nito. Ang tela, yun lang may ano. May design. May design. O yan. Ano yan? Sa harap, mga... Ano bang tawag nila sa Tagalog? Chief, is that one daw? Hindi naman, butiki yan. Basta, nakalimutan ko. Tapos, dito sa likod, may... Leopard yata. Leopard. Oh, yan talagang nakita ko. Nabintas mo dito. Yan, nabintas. O, diba? Okay. Tignan ko nga ito. Washable din yan. Oo, washable. Oh, sige. Lastas mano. Ilalagay na natin. Lagay mo na dyan para tignan natin kung anong itsura. Tapos ilagay natin dyan sa likod mo sa couch. Aba. Wow. Sure, yeah? Maganda raw sabi ni Liam, mga kaibigan. Oh, diba? Kadumakal to adin o kano, ibatim? So, tapos ito. Bulbul. Dot-dot. Dot-dot. Ay, nako. Pwede pala i-prank natin palagi si Mariano, mga kaibigan. Para... Ay, nako. Oh, mayat. Ikabil mo, Jeko, kung ilagay natin dyan sa taas sa may couch, tignan natin yung itsura. Black pa yung suot ko eh. Makita mo, dagito eh. Bulbul. Dagito dot-dot. Nagpapo. Okay. Yeah. Actually, kung nagagalit na to, oh. Huwag daw ako tawa ng tawa. Yung blue, tignan natin yung itsura ng blue. Tapos, ito. Anong secret next na gusto mong palitan or gawin?
Yung next. Secret muna. Secret muna. Oo. Pero may gagawin pa kami ngayon. May nabili pa kami. Ay, oo nga, no? Oo. Oo. Sige. Pero kailangan ko si Jeb dun kasi Oh, sige. mabigat eh. Mabigat. Gawin natin dalawa. Ilagay natin to sa tripod para ano. Ayan, may tripod sa likod. Awan si Purna. Aday, tigan. Oh, bo! Ayun! Mga kaibigan. O sige. Ito naman, yung iba na yan, ito bedsheet lang niyan, no? Ah, bedsheet lang ito. Huwag mo nang buksan, ano? Kasi labhan ko pa yan. Yung isa naman, ano yan? Yung, salamin. Salamin ni Kamya. Oo, salamin Ano yan. pa natin some shroud. Oo. Put together. Okay, put together daw natin. O sige, alisin mo nga, tignan natin. Sige. Ito yung dati. Walang, parang ano na siya. Masyadong luma na. Alisin mo yung mga bagyo, ano, para tignan lang natin yung itsura, oh. Di ba? Wow! Kasama yung mga actually. Di ba? Okay na yan. Yeah. Kitchen, ano? Aha. Okay. Okay ba? Ayos. Maganda. Ano sa tingin nyo? Kasi iba naman yung mga taste natin, di ba? Oo. Okay lang. Maganda. Para sa akin, maganda. Kasi gray yung ano eh. Kasi yung couch namin, dark gray. Kailangan medyo light color, di ba? Oo. Nasa ano. Kulang pa yan. Siguro kukuha ka pa ng dalawa kasi parang kulang yan. 4 lang. Und jetzt sagt bye-bye. Dalawa pa. Oo. Dalawa. Di ba pupunta kayo ni ano? Siguro yung maliit kaya. O malaki lang. O pwede naman yung maliit. Pwede naman. So dalawang maliit din. Tingnan natin. Ano? Okay. Ngayon naman yung next na gagawin natin. Sandali, ano ko muna ito? Sige. Eh, Okay. Sige. Iligpit muna natin yan. Okay. ito pa yung nabili namin. Ibubuksan na natin at i-assemble natin yung... Denn so ist gut und so ist nicht so richtig und so ist gar nicht gut. Okay. Yung cameraman namin yung nagsasalita sa likod. Ano mo yung ano? Gut? Sieht man die Mama hier? Ja, die sieht man. Die sieht man. Ayan. Tignan natin kung ano ito. Uy! Ui. Tama yung kulay. Boah. Parang nagkakaroon tayo ng ano. Ito yung color, oh. Yan. Ilagay natin muna dyan. Ich komme da nicht zu kurz ein Schnurr, über die ich hinsetze. Akala ko hindi. Ano na pala siya? Tapos na pala. Yung ano, akala ko i-assemble pa ito. Maganda. Ito yung kahoy. Ja, das ist gut. Let's. Kami naman ni Liam, i-assemble namin yung mirror. Oh. Tapos na ako, Jen. Wow. Tapos ka na. Salamin ni Kamya ito. Ich geb's dir. Bakit hindi naman? Bakit ayaw niya to? Ayaw pumasok sa Ibibigay daw butas. sa kanya. Hawakan mo to, i-ganan mo lang.
bisschen. Noch ein bisschen. Gut. Super. Ayun. Tapos. Tapos, ito naman ang ilagay natin yung... Baliktad mo para makita tayo. Ja. Was darf da draufstehen? Nee, da ist staubig, Liam. Das Mama. dito sa... Yun. Anya, usar na kayo dito? I-adjust para ano, para Para diretso. Ayo, adi pekas lang nga kung nagalis hindi, agaro dito. hindi. Baka may Pag yung sahig ay hindi diretso, pwede i-adjust dito para maging diretso. Mama. Ayun, tapos. Tapos na. Tapos ano yung mga to? Ano to? Ay, pang Festjewand, glaube ich. Ah, para ano, i-fix sa, Sa wall. sa wall. Para hindi tutumba. O da babagsak tutumba at tumumpag. Tailo ka na. So, ayan. Tapos lagay na natin doon, no? Pakita natin. Lalagyan ng... Huwag mo munong sabihin, ikaw mo sasabi. Sinabi na namin kanina eh. Ah, okay. Kasi kami at tinanong. So, ano yan? Sige, yun, di ba? O, tapos. Unti-unti natin na ano yung secret project ni Maya. Yan. Jan. Okay. Jan bin ich. Jan Kannst du bin die Tür aufmachen, Liam? Tapos? Kabi, das ist ein Schrank. Das ist gebaut im Bad. Dito ang balak namin. Kailangan alisin pa yan. Ito, alisin pa natin to. Tapos ito. Oo. Tapos, sandali ka, ilagay ko dito. Ito, pwesto dito, dito. Tama-tama, di ba? O. Paglagyan ng... Parang display na yung mga sapatos namin. Kasi dito palaging nakaano dito yung mga sapatos. Dito nakawara, naiwawara. Eh gusto ko yung medyo maihigpit. Gusto ba? Oo. Para hindi naman sa lahat dito sa floor, di ba? Kaya sabi ko gusto ko may paglagyan ng sapatos. Kasi dito, diba? paglagyan rin ng sapatos pero kulang. Kasi 4 kami, tapos syempre pang winter, pang spring, may butas, may chinilas, may mga kaya ganun. Punong-puno rin ng mga sapatos. Aso, stimmt. Tapos dito, sapatos pa. Tapos dito, Sapatos rin. sapatos rin. Kaya, si Jeb, lahat sa kanya sapatos. Mas grabe pa kaysa sa akin yan. Parang babae. Marami siyang sapatos. Ako hindi masyadong marami. May 2 lang siguro pang winter. Tapos yung mga rubber shoes. Tapos may sandal. Ganun lang ako. Tapos si Kamya rin. Okay. Ganun. O, di ba? Schön, o. Tapos lang marunong warm up nito. Ano na, ipaulit ka ba yun? Aso, ay paunod pa gan. Yung dating nakalagay dito na paghangiran ni Liam ng mga jacket, inalis na namin. Den Schrank hin. Kasi Am liebsten könnte ich den ins Bad sarap hin. ito. Tapos alisin na natin yung mga tornilyo. So on. Das ist meine Moni. Ito. Walisan ko muna yung ano. Ayan. Yan ang final na final. Pakilik. Gate na. Kahit hindi na natin i-ano yan. Sa wall.
i-fix, ano? Ganyan na. Ganyan na yan. Oh, ayan na. Tingan. Tapos. Salamat, Chip. You are welcome.